Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gorgonio. Taong 1943, Agoncillo, Batangas. Panahon ng digmaan. Kabilang sa mga naapektuhang bayan ang Agoncillo. Magmula noong nakapasok ang mga Hapon, gabi-gabi na silang nakakarinig ng mga dagungdong sa langit. Bagaman pinalaya ang bansa sa kasagsagan ng digmaan, marami pa rin sa mga dayuhan ang nanakop at nagpahirap sa ating mga kababayan. Isang pangyayaring halos lahat ng mga taong nabubuhay noon, hinding-hindi makakalimutan. Sa taong ito, nasa edad 30 anyos na si Gorgonio. Anak siya ng may lupa sa Agoncillo at kabilang sa angka ng mga mayayamang pamilya. Nung nabalitaan nilang tungkol sa pananakop, marami sa kanilang nagtago. Yung iba sumuko pero kalaunan nabalitaan ding pinatay ng mga Hapon. Sa takot noon ng kanyang mga magulang na maputol ang henerasyon ng kanilang pamilya, nagdesisyon ang mga itong papuntahin ng mga anak nilang walang asawa sa lugar ng lobo. Bukod kasi sa naroon ang karamihan sa kanilang mga kadugo, may kilala rin sila doong pangkat ng mga gerilya na namumuno sa kagubatan. Di lang yan, may alam din doon ang nanay niya na isang baryo sa liblib ng bundok kung saan pawang mga kadugulang nila ang naninirahan. Tandaan mo, Gorgonio, kapag alam mong wala ka ng matatakbuhan, ang baryong yon ang huli mong alas. Dalihin mo ito sapagkat hindi ka makakapasok doon nang walang pagkakakilanlan. Pagkalahad naman ito ng nanay niya, meron itong dinukot sa loob ng salawal nito na isang batong halos kahawig ng uling. Marupok ang batong yon. Animoy kapag nalaglag, mababasag. Ngunit ayon kay Gorgonio, nadadaya nito ang paningin ng tao. Nung hinawakan din niya ang bato, nakasilay siya ng kakaibang pangitain na may kaugnayan sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan para sa kanya. Naramdaman din niya ang paninipsip ng dugo nito sa kanyang katawan, kaya sa halip na ipasok sa kanyang bulsa, napilitan siyang yon ay bitawan. Akala niya hindi kikibo ang nanay niya, pero pagkabagsak ng bato sa lupa, kitang-kita niya kung papaano ito sumigaw sa takot habang umiiyak. Nang medyo kumalma na ito, minura siya nito ng paulit-ulit habang mariing inaabisuhan na huwag sasakta ng bato. Ingatan mo ito ng higit sa buhay mo. Tandaan mo, Gorgonio, sa panahon ng kagipitan, ito ang magliligtas sa iyo. Mahalin mo ito, kagaya ng pagmamahal mo sa akin. Matapos naman itong makapagsalita, kinuha nito ang bato at itinago sa pulang tela. Binalot din yon ng nanay niya sa telegrama bago ilagay sa makapal na supot. Pagkabigay naman ito sa kanya, dito na iniabot ng tatay niya ang iilan sa mga gamit na dadalhin nila. Bale, 4 lang sila na magkakapatid ang umalis noon sa Agoncillo. Siya, ang sumunod sa kanya na si Piping, si Buboy, at ang pinakabunso nila na si Perfector. Pagkalabas pa lamang nila noon ng bahay, bumungad na sa kanila ang mga taong nagkakagulo. Yung iba panay na ang pagsigaw na malapit nang makarating sa kanila ang mga Hapon. Marami na rin ang mga taong nagsisilikas na halos nagkalat na sa daan ang iilan nitong gamit. May iba namang nagnanakaw na ng mga masasakyan, kaya hindi na mapigilan noon ang magkasakitan. Dahil sa taas ng tensyon, pakiramdam nila wala ng batas na umiiral sa baryo. Gayunpaman sa kabila nito, pilit silang dumiretso sa kwadra ng mga kabayo para kumuha ng masasakyan. Gwardyado ng mga tauhan nila ang lugar, kaya alam nilang wala roong makakapasok. Nang makasilay na sila, ora mismo naman ang kanilang pag-alis. Wala nang lingon-lingon pa,
Animoy bawat isa hinahangad ang kaligtasan ng kanilang mga buhay. Nag-aalala man para sa naiwan nilang pamilya, alam nilang yon ang panahon upang sila'y manlumo at magdalamhati. Sa kabilang banda nito, nakakaramdam pa rin sila ng pag-asa na hindi yon gagalawin ng mga Hapon. Nangako rin si Gorgonio na sa sandaling mabalitaan niyang namatay ang kanyang mga magulang, aanib siya sa gerilya para maghigante. Naniniwala rin kasi siyang magtatagalang digmaan, lalo na't maraming bansa noon ang nasangkot. Sa loob ng ilang araw nilang paglalakbay, kain at tulog lamang ng 3 oras ang kanilang naging pahinga. Yung mga kabayo nila, matatamlay na, ngunit sa kabila nito, pinilit pa rin nilang isagad ang natitira nitong lakas. Bawat baryo na kanilang madaraanan, halos naging katulad ang sitwasyon sa iniwan nilang lugar. Ayon sa kanya, maraming tao roon ang nakita nilang umiiyak at nagmamakaawa sa kanila. Yung iba pa nga, pinapasakay na lang ang kanilang mga anak, ngunit hindi nila ito pinagbigyan. Nakakapanlumo man kung iisipin, subalit sa panahon ng digmaan, sarili mo lang at iyong pamilya ang iyong maaasahan at mapagkakatiwalaan. Dagdag pa niya na, habang tumatagal ang ganoong pangyayari, mas nagiging bihilante silang 4. Sa lahat ng oras, hindi nila pinapahintulutan magkahiwa-hiwalay dahil maaari nila itong ikapahamak. Maayos na sana ang kanilang paglalakbay noon, ngunit ang hindi nila naisip ay yung bilis ng pag-usad ng mga Hapon. Bago pa man nila mapansin ang presensya ng mga ito, nakita na nila itong pilit ng sinasakop ang baryong pupuntahan nila. Dahil sa bilis ng pangyayari, hindi na sila nakapag-isip pa ng tama. Basta ang ginawa nila, nagmamadali silang lumayo sa lugar. Pagdistansya naman nila rito, tanging mga tunog at dagungdong ng kanyon ang kanilang mga narinig. Akala ni Gorgonio ligtas silang lahat, pero pagsilay niya sa likod, nakita niya itong si Perfector na nanghihina habang sumusuka ng dugo. Huli na nang mapansin nila ang 2 tama nito sa dibdib. Mataas na kalibre ng armas ang nakadali, kaya tumagos ito, dahilan para masira nito ng tuluyan ang 2 nitong baga at mga buto sa tadyang. Makalipas pa ang ilang segundo, nang hindi na nito makayanan ang kanyang nararamdaman, napangiti na lamang ito sa kanila habang unti-unting bumabagsak sa lupa. Akmang tutulungan pa ito ng kanyang mga kapatid nang bigla na lamang nilang makita ang mga makinarya ng Hapon na tumutugis sa kanila. Sa kasamaang palad, nagpaiwan si Buboy dahilan para mapaslang din ito ng mga banyaga. Ngunit ang ginawa nitong sakripisyo ang nagbigay daan sa kanila ni Piping na makatakas. Upang hindi na rin sila masundan ng mga ito, tinahak nila ang masukal na kagubatan. Ilang kilometro ang layo mula sa bukana, namatay na rin ang mga alaga nila. Sa puntong yon, wala silang ibang gagawin kundi ang maglakad patungo sa lugar na walang kasiguraduhan na mapupuntahan nila. Ilang araw pa ang lumipas. Marami silang nakitang nilalang sa gubat na hindi nila maisip na totoo. Marahil nagambala rin ang mga ito dahil sa ingay na nagmumula sa lugar ng digmaan. Paglalarawan ni Gorgonio sa iilang mga nilalang na kanyang nasilayan, hindi ito nalalayo sa mga insektong lumaki ng husto. May mga engkanto rin silang nasilayang kawangis ng tao na kasing taas naman ng isang matayog na puno ng nyog. Dagdag pa niya na, marami rin silang laman lupang mga nakita at mga elementong mapanlaro. Sa maniwala man kayo o hindi, tumagal ng halos 3 linggo sila sa gubat dahil sa panliligaw at pambabagat ng mga ito. Subalit sa hindi malamang dahilan, may kung anong presensya ang tila bang nagtuturo sa kanila ng tamang daan. Hindi nagtagal, nang malapit na sila sa kabilang ibayo nito, dito na nagsimula ang kauna-unahan nilang engkwentro.
Hapon noon ng Biyernes, habang binabagtas nila ang daan, may napansin silang isang matandang lalaki na may daladalang bayong sa likod. Kung titingnan, wala ka naman doong mapapansing kakaibang bagay, pero nung titigan nito ni Gorgonyo, nakita niya ang iilan sa mga gamit nito at animoy may malaking halaga. Kabilang sa mga espadang gawa sa purong ginto ang hawakan, may mga nakita rin siya roong mga diamante na halos gakamao ang laki. May napansin din siyang bakal na maskara na may kakaibang wangis at kulay na kahawig ng dugo ng tao. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Dali-dali naman siyang lumapit sa matanda para tanungin ito ukol dito. Inakala niya kasing nakatira malapit sa karatig baryo ang tao, kaya humingi lang naman siya ng direksyon. Sabay tanong na rin ukol sa dala nito. Ang kaso lang, nang marinig nito ang kanyang sinabi, di nito maiwasang mapangiti. Yung mukha ng matanda, masayang-masaya na parabang wala man lang gerang nagaganap. Wala akong sariling tahanan. Palaboy-laboy lang ako sapagkat masaya ko kapag nakakakita ng mga kaguluhan. Ay, ang ganda ng panahon ngayon, ano? Panahon ng digmaan. Ikaw, iho, saan ka pupunta? At kung meron kang hihilingin, ano naman yon? Nakikita ko sa mga mata mo, hindi ka pangkaraniwan. Kaya pagbibigyan kita na matupad ang iyong kahilingan. Ano yon, iho? Sabihin mo sa akin. Nang marinig naman ni Gorgonyo ang sinabi ng matanda, di naman niya maipagkakailang tumigil panandalian ang kanyang mundo. Hindi niya mawari pero nasisiguro niyang nagsasabi ng katotohanan ang matandang kausap niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang sasagot na siya, bigla naman siyang hinawi ng kapatid niya, sabay abiso na baliw ang matandang yon at hindi ito dapat napatulan. Ngunit sa halip na sumunod siya sa kanyang kapatid, pinaalalahanan niya itong maging mahinahon sa lahat ng oras. Dagdag pa niya na, sa mga oras na yon, lahat ng mga kababayan nilang makakasalubong nila, mga kakampi at kapatid nila sa digmaan. Matapos naman niyang mailahad ang kanyang nais, hindi niya maiwasang mapatitig sa maskarang umagaw ng kanyang atensyon. Nang mapansin naman ito ng matanda, agad naman itong kinuha ang maskara, sabay bigay sa kanya. Gamitin mo kapag alam mong nalalagay ka sa peligro. Magtiwala ka. Kagaya ng hawak mong bertud, may kakayahan niyang isalba kayo. Pagkatapos naman itong magsalita, agad naman yung lumakad na parabang walang nangyari. Nang mawala na ito, pilit namang inagaw ng kapatid niya ang maskara. Pagkaagaw naman ito, dali-dali naman siya nitong hinila papalayo. Dahil sa ginawa ng kanyang kapatid, hindi na niya nakuha pa ang maskarang bigay sa kanya. Kinabukasan, paggising nila nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga, yakap-yakap ang maskara. Yung kapatid naman niya, tahimik na nakatayo sa kanyang tabi, animoy may malalim itong iniisip. Malayo rin ang tingin nito na parabang nag-iisip ng plano. Nang mapansin naman niya ang kalagayan ng kapatid niya, nagmamadali naman siyang tumayo, sabay tago ng hawak niyang maskara. Saglit sila noong nagkausap at pagkatapos nun pinag-aralan nila ang nangyayari sa karatig bayan. Mula sa kanilang kinaroroonan, rinig na rinig nila ang dagungdong ng mga bomba, indikasyong nagpapatuloy ang labanan sa lugar. Dahil dito, hindi naman nila maiwasang mag-usap ukol sa kasalukuyang nangyayari. Maliban kasi sa wala na silang kaide-ideya kung saang lugar na sila, bigo rin silang makita ang dagat. Yun kasi ang palatandaan nila na malapit na sila ng lobo, kaya hanggat may panahon pa, pansamantala silang naglibot sa mga bundok upang ipagpatuloy ang pagmamasid. Kalaunan, nakita naman nila ang dagat, ngunit ang naging kapalit nito
ay ang pagtahak nila ng daan ng 10 oras. Siyempre, maliban sa hindi nila kabisado ang lugar, wala rin silang kaide-ideya ukol sa mga mababangis na hayop na nakatira. Masyado ring masukal ang gubat kung kaya't kinakailangan nilang gumamit ng sulo upang meron silang gabay sa paglalakad. Ang hindi nila alam na ang sulo pa lang yon ang magpapahamak sa kanila. Makalipas lamang ang ilang oras nilang paglalakad, bahagya sila noong napatahimik nang may marinig silang sigaw na nagmumula sa grupo ng mga dayuhang sundalo na nag-iikot malapit sa bayan. Tanaw na tanaw ng mga ito ang liwanag ng sulo, kaya nagdesisyon yung lumapit upang hulihin ang mga nagtatago sa lugar na yon. Maya-maya pa, nagsimula na rin itong magpaputok ng mga armas, dahilan para mapakaripas sila ng takbo papalayo. Wala sa kanilang isip ang sumuko, lalo pat alam nila ang mga mangyayari. Pag-alis naman nila sa lugar, sinigurado nilang nakapatay ang sulo. Hindi rin sila nag-iwan ng bakas upang mailigaw ang mga sundalo. Ngunit kahit anong gawin nila, nanatili itong nakabuntot sa kanila. Hindi naman yun ipinagtaka ni Gorgonio, lalo pat alam niyang sanay ang mga sundalo pagdating sa pasikot-sikot sa gubat. Dumaan pa ang ilang oras, halos ramdam na nilang malapit na ito sa kanila. Yung kapatid niyang si Piping, medyo hirap na rin sa paglakad, dala ng rayuma nito sa paa. Gayunpaman, pinilit pa rin itong makasabay sa kanya hanggang sa bigla na lamang silang pinaputokan ng mga kalaban. Unang kumpol ng balang umulan malapit sa kanila, agad nitong tinamaan ng kapatid niya. 3 bala ang tumagos sa binti, tiyan at balikat nito, dahilan para mapasigaw yon dala ng matinding sakit. Nang marinig naman ito ng mga dayuhan, dito na ito nagkaroon ng ideya kung saan sila nagtatago. Walang sabi-sabi, agad naman niyang naramdaman ang pagsugod ng mga ito, kaya nagdesisyon siyang iwan na ang lahat ng gamit upang mapasan niya ang kanyang kapatid. Bagaman di na ito nakakapaglakad, walang takot niya itong inalalayan para makalayo lang sila ng magkasama sa lugar. Ang kaso lang, dahil sa bigat ni Piping, naging usad pagong ang kanilang pagtakas. Pagsilay naman sa kanila ng mga Hapon, muli sila nitong pinaputukan na siyang naging sanhi upang tamaan sa dibdib ang kanyang kapatid. Literal na sinalo nito ang lahat ng bala, kung kaya't nang makita niya ito, alam niyang hindi na yon makakaligtas pa. Habang pinagmamasdan niya ang nag-aagaw buhay niyang kapatid, dito na pumasok sa kanya ang tungkol sa maskara. Sa mga sandaling yon, nagbabakasakali siyang maililigtas nito ang buhay ng kanyang kapatid. Walang sabi-sabi. Agad naman niya itong kinuha sabay lapit sa mukha nito. Ngunit sa kasamaang palad, wala namang nangyari. Dahil dito, inakala niyang sinungaling ang matanda, ngunit pagkaraan lang ng ilang segundo, may dumaang hangin sa kanyang tenga na bumubulong ukol sa kinakailangan niyang gawin. Alam ni Gorgonio na mula ito sa matanda, kaya nung marinig niya ito, maigi niya itong pinakinggan. Bawat salita inunawa niya, hanggang sa malaman niyang ang dugo at ang mukha ng lalagyan niya nito ang kinakailangan niyang kunin upang tuluyan itong magkaroon ng bisa. Nang marinig naman niya ang bulong ng hangin, ora mismo kinuha niya ang dala niyang kutsilyo, sabay bangas sa mukha ni Piping. Pagbaon niya ng talim nito sa balat ng kanyang kapatid, pilit naman yung nagpumiglas, subalit masyado na itong mahina. Dala naman ang pagmamadali niya, parang pintura niya itong tinuklap hanggang sa lumaylay na ang balat sa kabilang bahagi ng muka. Matapos nun, agad niyang inilapat ang maskara na siyang naging sanhi para pumalit ito sa balat na kanyang tinuklap. Sa isang iglap, nakipag-isa yon sa katawan ni Piping, dahilan para lahat ng bala na bumaon sa katawan niya biglang isinuka ng kanyang sistema. Nagsimula na rin itong umangil
habang unti-unting nag-iiba ng kulay ang mismong balat nito. Di lang yun, humaba rin ang kanyang mga kuko, kasabay ng pag-usli ng kanyang mga buto sa may bandang gulugod. Pagkulay pula naman ang mata ni Piping, agad naman yung gumapang patungo sa kinaroroonan ng mga Hapon. Nang masipat naman niya naging akto nito, sinubukan niya itong kausapin pero tila bang wala na itong kapasidad na sumagot. Habang tumatagal, nanatili lang sa kanyang tabi si Piping, animoy naghihintay ng utos mula sa kanya. Nang mapansin naman ni Gorgonyo ang naging akto ng kapatid niya, dito na siya nagbakasakali sa kanyang hinala. Piping, kung naririnig mo man ako, sundin mo ang mga sasabihin ko ha. Patayin mo sila. Wala kang ititira. Pagkarinig naman ni Piping sa kanyang sinabi, bigla naman yung umangil kasabay ng mabilis nitong paggapang patungo sa kinaroroonan ng mga Hapon. Pagsilay naman dito ng mga dayuhan, agad naman nila itong pinaputukan, ngunit walang kahit anong bala silang dala ang may kakayahang tumalo rito. Makalipas pa ang ilang segundo, paglapit naman ni Piping sa kanilang mga kalaban, dito na ito walang habas na sumunggab habang patuloy sa pag-angil na parabang isang nagwawalang demonyo. Sa kanyang pagmamasid naman, nakita niya kung gaano ito kalakas at makapangyarihan. Matapos naman itong malipol ang kabuuan ng pangkat, nasipat niya itong pinagkukuha ang mga bakal na gamit ng mga Hapon. Isa-isa niya itong ibinaon sa kanyang balat na parabang ito ang nagsisilbi niyang kalasag. Pagkakuha naman ni Piping ng lahat ng kanyang mga kailangan, dali-dali naman itong bumalik sa kanyang kinatatayuan. Akala niya, babalik pa yun sa normal pero sa kasamaang palad na natili na yung ganon. Kalaunan, naramdaman na lamang niya na parabang itinuturing na siya nitong amo. Ayaw itong isipin ni Gorgonyo, ngunit sa mga bulong ng matanda, parang yun na nga ang nangyayari. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, matapang naman niyang tinanggap ang tadhanang meron si Piping. Kahit masakit ito para sa kanya, masaya naman siya kahit papaano, lalo pat kasama niya pa rin ito. Ilang metro ang layo mula sa kinaroroonan ng mga Hapon, may narinig silang mga tawa sa likod nila. Nagmumula ito sa kinaroroonan ng mga bangkay, kaya hindi niya maiwasang mapasilay. Pagsipat naman niya rito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata. Matapos niyang masilayan ang dalawang matandang mag-asawa na pinagpipistahan ng mga bangkay. Isa-isa nila itong isinasakay sa dihilang karo at nung mapuno na nila ito, nagmamadaling tinahak ng dalawa ang daan malapit sa kinatatayuan nila. Matapos naman niya yung masilayan, siya na mismo ang nagkumpirma na pawang mga aswang ang mga ito. Kung hindi siya nagkakamali, balbal ang lahing kinabibilangan ng mag-asawa. Pagdaan naman ito sa kanila, naglakas loob naman siyang kausapin ng mga ito upang magkaroon sila ng ideya sa pinakamalapit na lugar na maaari nilang puntahan. Mawalang galang na, pero pwede bang magtanong? Gusto ko lang malaman kung alin ang direksyon patungo sa pinakamalapit na baryo na magdudugtong sa akin papunta sa bayan ng Lobo. Nang marinig naman ng matandang lalaki ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napatigil sa kinaroroonan nilang magkapatid. Mula ulo hanggang paa, maigi siya nitong pinagmasdan. At nung makumpirma rin ito na nagdadala siya ng bertud ng aswang, isa lang ang sinabi nito sa kanya. Kung gusto ninyong malaman, doon na kayo magpalipas ng gabi sa bahay. Ligtas kayo doon, at kahit wala ni isang dayuhan ang makakasunod sa inyo. Delikadong umusad ng gabi, kaya magtiwala kayo. Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang sumunod. Kahit labag ito sa kanyang loob, alam niya sa kanyang sarili na tanging ang mag-asawa lamang ang susi sa direksyong nais niyang puntahan.
Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, marami siyang naging tanong sa lalaki. Di naman ito nagsinungaling sa kanya at harapan din itong inamin ang tungkol sa pagiging balbal nila. Dagdag pa nito na katiwa-tiwala naman si Gorgonyo at ang kanyang kapatid, kaya wala siyang dapat na itago. Ito na rin ang mismong nagkumpirma ukol sa pagiging aswang niya. Nabanggit din ito na isang makapangyarihang sigbi ng kanyang dala, kaya isang malaking karangalan ng pagkakaroon nila ng ganoong bisita. Pagkalahad naman ito ng mga kataga, maging siya man noon, hindi makapaniwala sa sinabi ng matanda. Kalahating oras pa ang dumaan. Sa loob ng liblib na gubat na nasa paanan ng bundok, nakita nila ang maliit na kubo ng mag-asawa na may malawak na sampayan papaikot. Bawat sampayang nakita niya, may mga nakasabit na karne ng tao na wala ng mga buto. Nagkalat din sa paligid ang labing naaagnas, kasama ng mga bungong wala ng balat at laman. Hindi lang yon, nakatambak din sa gilid ng bahay ang hindi mabilang na uniforme na pawang pagmamay-ari ng mga Hapon at gerilyang kinain ng mga ito. Nakakalungkot man yun kung iisipin, hindi na ito pinansin ni Gorgonyo. Pagpasok naman niya sa loob, binawalan ng matanda ang kapatid niya na tumuloy kasama siya. Ayon dito, hindi nila inuobliga ang mga sigbin na pumasok sa bahay ng mga aswang dahil sa isa itong malaking insulto. Hindi mahalaga kung gaano pa man kataas ang antas nila sapagkat ang kanilang posisyon sa mundo mananatiling mababa sa mga aswang. Matapos naman itong marinig ni Gorgonyo, nagdulot ito ng kirot sa kanyang puso. Isipin nyo na lang, tawaging mababang nilalang ang kapatid niyong nakasama nyo sa loob ng mahabang panahon. Gayunpaman sa kabila nito, iniwasan na niyang makipagtalo. Sa puntong yun kasi, alam niyang ang mga itong makakatuwang niya sa problemang kanyang kinakaharap. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya napag-alaman na walang itinuturing na kaibigan ng mag-asawa maliban sa mga kalahi nila. Pagtatapat pa nito na, magmula noong sumiklab ang ikalawang pangdaigdigang digmaan, talaga namang hindi na sila naubos-ubusan ng pagkain. Kahit saan sila pumunta, may mga bangkay silang nakukuha, kaya para sa kanila isang malaking pagpapala ang panahon ng pag-aani. Mariin din itong inilahad na gusto nilang magpatuloy sa mahabang panahon ng digmaan upang hindi na sila maubusan ng karne. Nang marinig naman ni Gorgonyo ang sinabi nito, di niya maiwasang manlumo at makaramdam ng galit. Imbis din na pahabain pa niya ang pakikipag-usap sa ganoong paksa, pinili na lamang niyang ibahin ito. Mas ninais niyang pagtuunan ng atensyon ng direksyong patungong lobo nang sa gayoy madali siyang makakarating sa kanyang mga kadugo. Ngunit nang marinig ito ng matanda, sa halip na magsalita ito ukol sa bagay na yan, may mga inilahad itong mensaheng hinding-hindi niya makakalimutan. Ayon dito, naiinggit siya sa mga kalahi nilang may pupuntahang pugad, gawa ng matagal na rin niyang pinangarap ang magkaroon ng ganun. Ang kaso lang, likas sa kanilang lahi ang magkanya-kanya sa sandaling meron na silang sariling pamilya. Dagdag pa nito na, dahil sa ganoong paniniwala, mabilis na lumiliit ang kanilang bilang. Nabanggit din ito na, minsan na siyang nakarating ng lobo, kaya alam niya anong angkan ang namamayagpag dito. Matapos naman itong makapagwika, dito na siya nito tinanong ukol sa bertud na tangan niya. Mariin din siya nitong inabisuhan na magtiwala, lalo pat kailan may wala ng kakayahang humawak pa ng bertud ng ibang lahi, ang isang aswang na matagal nang namumuhay sa pamamaraan ng pinagmula nitong angkan. Matapos naman itong marinig ni Gorgonyo, di naman siya nagdalawang isip na ipakita ang bato. Pagsilay dito ng matanda, kitang-kita niya ang panlalaki ng mga mata nito
na para bang hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Maya-maya pa, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa angka na kanyang kinabibilangan. Ayon dito, na base sa bertud na kanyang hawak, napapabilang siya sa mga lahi ng mga asbo na nasa mataas na uri. Pangkombate rin ng bertud na hawak niya, kaya hindi malabong maging mandarigma siya sa sandaling mabasbasa na siya ng mga nakakataas sa lahi nila. Dagdag pa nito na, kalimitan sa wangis ng kanyang angkan ay merong pagkakahalin tulad sa mga asong gubat. Likas ding mababangis ang mga ito at kilalang hindi tumatalikod sa labang kanilang nasimulan. Dagdag pa ng matanda na, kahit ang lahi nila kinakatakutan at nirerespeto ang lahing kinaaaniban niya. Nabanggit din ito na kabilang ang kanilang angkan sa mga nilalang nakasalukuyang nakikipaglaban sa mga Hapon. Marami sa kanilang bilang ang umanib sa mga gerilya upang maipaabot ang kanilang tulong. Pagtatapat pa nito na, isa yun sa mga rason kung bakit mas pinipili nilang manirahan sa mga lugar na wala silang kasosyo pagdating sa pagkain. Bukod sa walang agawan, mananatili ring payapa ang buhay ng bawat isa sa kanila. Matapos naman itong mailahad ang lahat-lahat, dito na siya nito binigyan ng pagkain at matutulugan. Ayon kay Gorgonio, mamasa-masa ang sahig ng kubo. Napakalagkit din ito at may kakaibang baho. Ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang nagiging normal ito sa kanya hanggat hawak niya ang bertud na pagmamay-ari niya. Nakaya rin niyang kumain ng karne ng tao dahil sa panguudyok ng kanyang sarili na tikman ito. Habang ginagawa naman niya ang ganoong karumal-dumal na bagay, wala siyang nararamdamang pagsisisi sa kanyang sarili. Sa katagalan, mas sumarap din ang karne na walang sawa niyang nilalamon. Matapos naman niyang gawin ang ganoong bagay, dinalhan din niya ng kakarampot na piraso ang kapatid niyang nagbabantay sa labas. Kinabukasan, pagising naman niya, inabisuhan siya ng matanda na pansamantala niyang hindi makakasama ang kanyang kapatid. Gayunpaman, wala siyang dapat na ipag-alala dahil sa pagsapit ng gabi muli itong magpapakita sa kanya. Nabanggit din ito na payapa ang madaling araw, kaya kinakailangan na nilang umusad patungo sa Karatig Baryo. Malakas din kasi ang kutob nito, naligtas na ang lugar na yon. Nang marinig naman ni Gorgonio ang sinabi ng matanda, di naman siya tumutol. Upang mas mapadali rin ang kanilang lakad, dumaan na sila sa mga pinakamadaling daan na alam ng matanda. 2 oras pa ang lumipas, abot tanaw na nga nila ang baryo. Kagaya ng inaasahan, may mangilan-ngilan sa mga bahay nito na patuloy pa ring nilalamon ng apoy. Wala ka na ring makikitang tao sa labas dahil ang karamihan noong nagdaang gabi pa lumikas. Maliban din sa ganoong kaganapan, napansin din niya ang mga nakabigting bata at mga patay na hayop kagaya ng kalabaw at baka. Unang gabi pa lang ng pagsalakay pero parang hindi nakatanggap-tanggap ang mga nangyayari. Pag-usad naman nila sa kabilang bahagi nito, doon na nagpaalam sa kanya ang matanda. Ayon dito, hanggang doon na lang ang kanyang maitutulong. Dagdag pa nito na, kinakailangan niyang diretsuhin ang daang yon at sa loob ng ilang araw, makakarating siya ng lobo. Babala rin nito, kinakailangan niyang mag-ingat sa kanyang lakad, lalo pat tuso ang mga sundalong Hapon. Maaaring may mangilan-ngilan sa mga ito nagbabantay sa daan na maaari naman niyang ikapahamak. Paalala pa nito sa kanya, mapanganib pa ang mga bala ng baril sa kanyang katawan, lalo pat hindi pa sila nag-iisa ng bertud na hawak niya. Nang marinig naman ni Gorgonio ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang naglakad papalayo. Kahit tahimik ang kalsada, di siya naglakas loob na tahakin ito.
Alam niya kasing madali siya roong makikita, kaya kahit mahirap ang daang babagtasin sa kakahuyan, yon ang kanyang tinahak. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, marami siyang taong nadaanang nagtatago sa mga yungib at parte ng gubat na masyado ng masukal pasukin. Masakit mang sabihin pero sa mga sandaling yon lahat ng taong nakikita niya, literal na mas naghihirap pa kesa daga. Yung mga pagkain nilang dala limitado lang, tapos ang iilan may mga malalalim pang sugat sa katawan. Bawat isa rin ay nabubuhay sa takot, kaya hindi na sila gaanong makapag-isip ng tama. Kahit gusto hindi niyang tulungan ng mga ito, alam niyang masyado itong imposible. Maliban pa sa ganung dahilan, meron din siyang importanteng lakad na kinakailangan niyang tapusin. Upang hindi naman sumakit ang kanyang kalooban, ipinangako niya sa mga ito na babalik sa sandaling nakahingi na siya ng tulong. Matapos naman niya itong maipangako sa mga taong nagmamakaawa sa kanya, mas lalo naman siyang ginanahan na hanapin na ang mga kadugo nila. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong naging malinaw sa kanya ang daang tinatahak niya. Bagaman may nakikita siya noong mga sundalong Hapon, hindi ito sapat para mapigilan nito ang kanyang mga binabalak. Kalaunan, nang marating naman niya ang bayan ng Lobo, rekta niyang tinahak ang daan malapit sa isang malawak na palayan. Kahit nagkakagulo sa sentro, diretso lang siya sa paglakad na parabang walang napapansing hindi kaaya-aya sa paligid. Ayon sa kanya, na habang binabagtas niya noon ang daan, marami siyang naririnig na putok ng baril. Aminado rin noon si Gorgonio na maging kampante siya, gawa ng masyado na siya noong malayo sa sentro ng bayan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na may mga nag-iikot palang armadong Hapon sa lugar na kasalukuyan niyang tinatahak. Pagpatak naman ng dapit hapon, nang akmang babaybayin na niya ang gilid ng bundok, dito niya nakasalubong ang 3 dayuhang sundalo na naglilibot. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinutukan ng baril kung kaya't wala siyang nagawa. Sinubukan din niyang makipag-usap sa mga ito pero sadyang hindi sila nagkakaunawaan dahil sa mga lengguwahe nilang ginagamit. Basta ang nauunawaan niya lang noon, pinapaluhod siya ng Hapon upang masigurong wala siyang masamang gagawin. Siyempre, dahil sa wala naman siyang mapagpipilian, ginawa niya ito. Habang papalapit naman ang mga sundalo, mas lalo niyang nilakasan ang kanyang pagmamakaawa hanggang sa pwersahin na nitong isubasob ang kanyang ulo sa lupa. Tinutukan na rin siya nito ng baril habang kinakapaan. Nang mapagtanto naman ng mga sundalo na wala siyang dalang armas maliban sa kutsilyo, dito na siya nito pinaluhod. Sapilitan din itong pinaunat ang kanyang braso habang ang isa nitong kasama inihahanda na ang espada nitong dala. Sa puntong yon, isa lang ang naisip ni Gorgonio at yon ay walang iba kundi ang binabalak nitong pagputol sa kanya ng braso. Alam niyang malalagay sa alanganin ng kanyang buhay kung may isa sa katuparan ito ng mga Hapon, kaya hanggat hindi pa nangyayaring ikinakatakot niya, sumigaw na siya ng sumigaw para humingi ng tulong. Inaasahan niya kasing paparating na ang kanyang kapatid dahil sa unti-unting pagbalot ng kadiliman sa buong paligid. Ang kaso lang, alam niyang mahuhuli ito, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tawagin ang mga nilalang na nasa paligid lang niya. Ilang minuto pa ang lumipas, pagtaas naman ng sundalo ng hawak nitong patalim, dito na napapikit si Gorgonio dala ng matinding takot. Sa isang kisap mata, laking gulat na lamang niya nang biglang sumigaw ang isa sa mga Hapon na nakahawak sa balikat niya. Pagsilay naman niya dito, nakita niya ang pagkatapyas ng kalahati ng ulo nito. Nang mapansin naman niyo ng iba pa, bigla naman yung napaatras habang maiging pinagmamasdan ng buong paligid. Panay na rin ang pagpapaputok nila ng armas, indikasyon ng takot na kasalukuyan nilang nararamdaman. Di nagtagal, mula sa madilim na parte ng lugar, umahon ang 5 nilalang
na may kalapit na wangis ng isang taong lobo. Nagliliwanag ang mga mata nito, tapos nakausli sa kanilang bibig ang 6 na peraso ng pangil na halos 1.5 dangkal ang haba. Nababalot din ng balahibo ang buo nilang katawan na siya namang nagkukubli sa kanilang mga kasarian. Pagsilay naman ng mga Hapon sa 5, agad naman nila itong pinaputukan, ngunit walang kahit isang bala ang nakahabol sa bilis ng kanilang mga kilos. Pagsugod naman ng mga ito, wala nang nagawa ang mga sundalo kundi ang tumakbo para iligtas ang kanilang mga buhay. Ngunit di pa man sila nakakalayo, sinunggaban na sila ni Piping. Dahil sa lakas at bilis nito, literal na sinaglit lang nito ang buhay ng mga sundalo. Matapos nun, kinaladkad yun ng kapatid niya patungo sa mga taong lobo. Pagbaba naman ito ng mga labi, dito na nagsimulang pumalibot sa kanya ang mga nilalang. Unti-unti na rin itong nagpalit ng anyo hanggang sa nakita na niya ang mga totoong wangis nito. Pagsilay naman niya sa isang matandang babae, nasipat naman niya itong ngumiti habang iniaabot ang kamay nito sa kanya. Nang akmang aabutin na niya ito, bahagya naman siyang natigilan nang may marinig siyang boses ng matandang lalaki na nagsasalita. Hindi kami tumutulong ng walang dahilan. Naramdaman naming parte ka ng aming lahi, kaya dininig namin ang iyong daing. Ngayon, panahon mo naman para patunayang hindi nga kami nagkamali. Nang marinig naman ni Gorgonio ang sinabi nito, pilit naman siya roong nagtanong ukol sa kinakailangan nitong malaman mula sa kanya. Subalit sa kasamaang palad, wala itong naisagot. Tahimik lang itong nakatitig sa kanya. Animoy naghahantay ng kanyang ipapakita. Kalaunan, nang makumpirma naman niya ang kanyang hinala, nagdesisyon siyang ipakita sa mga ito ang bertud na ibinigay ng kanyang ina. Di man sigurado sa kanyang ilalabas, naniniwala siyang sa mga sandaling yon, ang bato ang pinakamahalagang pagmamay-ari na meron siya. Pagpakita naman niya nito sa matanda, di naman niya maiwasang kabahan hanggang sa nakita niya na yung ngumiti. Maya-maya pa, unti-unti na rin itong lumapit sa kinaroroonan niya, kasabay ng pagkuha nito ng batong hawak niya. Matapos naman yung gawin ng matanda, nagsimula na itong magwika ng mga bagay-bagay na may kinalaman sa bato. Ayon dito, ang bertud na ipinamana ng kanyang ina, ang isa sa mga espesyal na bertud na meron ang angkan nila. Sino man ang mapapasahan nito, may kapasidad na mamuno sa kanilang angkan. Dagdag pa nito na, sa kamay ng isang mahusay na individual, mas lalakas ang bertud. Sa pagpapatuloy naman ng pakikipag-usap ng matanda, marami siyang hindi nagustuhan sa mga sinabi nito. Napansin niya kasing parang pinapalabas nito na hindi siya karapat-dapat na magmana sa bertud ng kanyang ina. Upang di naman lumala ang kanilang pag-uusap, napilitan naman siyang kunin ng bertud sa kamay nito habang inilalahad ang kanyang panig. Matapang niyang ibinahagi sa mga nilalang na kahit anong pagtutol ng mga itong tanganin niya ang ganoong kalakas na kapangyarihan, wala itong magagawa. Dagdag pa niya na, tanging siya lamang ang may kapasidad na pumigil sa sarili niya. Nabanggit din niya ang sinabi nung kakilala niyang balbal na walang kahit na sino sa kanilang angkan ang may kakayahang umagaw nito. Matapos naman niya yung gawin, harapan niyang nilulun ang bertud. Kahit masyado itong malaki para sa kanyang lalamunan, sapilitan niya itong ginawa hanggang sa dumaloy na ito sa kanyang tiyan. Nang maisakatuparan na niya ito, agad naman siyang nakaramdam ng kakaibang sensasyon na unti-unting kumakalat sa kanyang sistema. Base sa karanasan niya, para siyang kakapusin sa hangin na may mabigat na katawan, tapos parang may nakabarang bagay sa kanyang puso. Mabilis na ring magbago ang kanyang ugali at marami na siyang nakikitang pangitain na hindi naman niya naranasan o pinagdaanan. Di lang yon, ramdam na rin niya ang mabilis na panghihina ng kanyang katawan
hanggang sa tuluyan na siyang mapahandusay sa lupa kasabay ng pandidilim ng kanyang mga nakikita. Pagkawala naman ng kanyang ulirat, napadpad siya sa isang dimensyon kung saan palutang-lutang lang ang kanyang wisyo. Gustuhin man niyang sumigaw o kumilos, alam niyang imposible ito. Dagdag pa niya na, habang tumatagal siya sa karimlan, napapansin niyang parang napag-iiwanan na siya ng panahon. Mabuti na lang, bago pa man siya masiraan ng bait, matagumpay nang naibalik ng mga kadugo niya ang wisyo niya sa kanyang katawan. Pagmulat naman ng kanyang mata, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa lumang kama. May bubong na rin ang lugar kung saan siya nagpapahinga, senyales na dinala siya ng mga ito sa kanilang tirahan. Pagtayo naman niya, agad naman siyang sinalubong ng mag-asawang matanda. Nang magkaharap na silang tatlo, agad naman niyang tinanong ang mga ito, ngunit sa halip na sumagot yun sa kanyang mga sinabi, pinili nitong yakapin siya habang umiiyak. Noong una, hindi niya pa mawari ang mga pangyayari, subalit sa katagalan ng kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang mga magulang pala ng kanyang ina ang kanyang kaharap. Dahil sa kanyang mga narinig, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi ng mga ito. Ang buong akala niya kasi, pawang mga ordinaryong kadugulang nila ang mga taong pinapahanap ng kanyang ina. Hindi rin siya makapaniwalang buhay pa ang mga magulang nito, lalo na't nung iniwan niya ang kanyang ina, malapit na itong mag-100 taong gulang. Kahit sino naman siguro, hindi talaga maniniwalang buhay pa ang mga magulang nito. Lahat na rin ng pagkakataon inisip na niya, pero wala talaga siyang maisip na dahilan kung papaano ito nagkatotoo. Halos, hindi na nga noon maniwala si Gorgonio hanggang sa ipinakita na nito sa kanya ang iilan sa mga luma nitong litrato. Pagtatapat pa ng kanyang lolo, mahaba ang buhay ng uri nila. Kadalasan inaabot ng 300 taon ang kanilang gabunan bago ito tuluyang pumanaw. May mga pagkakataon ding mas mahaba pa dito ang buhay ng iilan, buhat sa matinding panata nila sa kanilang mga bertud. Matapos naman itong mailahad ng kanyang lolo, mariin siya nitong inabisuhan na ipagsawalang bahala muna ito pansamantala. Apo, 1 buwan kang nagpahinga sa bahay namin. Marami ang nangyari kaya nais kong tumulong ka na muna sa aming mga ginagawa. Sa ngayon, nalaman na ng mga Hapon ang ating pinagtataguan. Oras na lamang ang pagitan para matuklasan nila ang ating pugad. Pero huwag kang mag-alala. Nakipag-isa na kami sa mga gerilya. May mga bantay na rin sa hangganan ng ating teritoryo. Pero anumang oras mula ngayon, maaaring sumiklab na doon ang labanan. Dagdag pa nito na, kumpleto naman ang bawat pangkat na kanilang pinakalat sa paligid. Subalit kinapos sila sa magsasagawa ng misyon na magbibigay tagumpay sa angkan nila. Bagaman gusto itong akuin ng matanda, alam nitong may mga kahinaan na ang kanyang katawang lupa, dala ng katandaan. Ngunit kapag si Gorgonio ang gagawa nito, hindi malabong magtagumpay siya sa kanyang nais. Nabanggit din ito na gagawin na lang lahat para makatulong at para maisakatuparan ang gagawin niyang misyon. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapaisip. Bukod kasi sa wala pa siyang ideya sa mga gagawin niya, medyo nababahala rin siya na baka hindi niya magawa ng maayos ang pinapagawa ng lolo niya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, agad naman itong ibinahagi ang tungkol sa plano nitong pagpaslang sa isa sa mga commander ng Hapon na nakabase ilang kilometro malapit sa bayan ng Lobo. Dagdag pa nito na, gwardyado ang kampo nito, ngunit sa pamamagitan ng kanyang abilidad, makakaya niya itong malagpasan. Pagtatapat pa nito na, may mga makakasama naman siya sa misyon na nakahandang umalalay at gumabay sa kanya kung ito ay kinakailangan. Sa sandali ring mapaslang na niya ang commander, susunugin niya ang kampo nito
upang maagaw niya ang atensyon ng mga sundalo. Obligado rin siyang putulan ng ulo ang namumuno sa mga ito nang sa gayoy magsilbi itong babala sa hanay ng mga kalaban nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang sumang-ayon. Bukod kasi sa marami ang nakikinig, bakas din sa mukha ng iilan ang pag-asa at tiwala ng mga ito para sa kanya. Nang masipat naman ng lolo niya ang kanyang naging sagot, taos-puso itong nagpasalamat. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, habang hindi pa lumalaganap ang kaguluhan sa paligid, maigi na siya nitong tinuruan kung papaano magpalit ng anyo. Nabanggit din ng lolo niya ang tungkol sa kakayahan ng lahi nila, na siya namang alam nitong kakailanganin niya sa kanyang misyon. Makinig ka ng maigi sa ituturo ko, Apo. Dahil bawat isa rito makakatulong sa iyo para mailigtas mo ang buhay mo. Huwag mo na munang isipin ang mga mangyayari. Alalahanin mo, may kanya-kanya tayo ngayong ditong trabaho. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, maigi naman niyang sinunod ang bawat turo nito. Nagsimula sila noon sa pagpapalit anyo, sa mga usal na pwede niyang bigkasin at sa mga abilidad na pwede niyang gamitin. Sa loob ng 2 araw, dere-derecho ang kanyang naging pagsasanay hanggang sa tumungtong na ang araw na pinakahinihintay nila. Pagsapit naman ng gabi, kasama ang kapatid niya, mabilis nilang tinahak ang daan patungo sa kampo ng mga kalaban. Para naman mas mapabilis ang kanilang pag-usad, ginamit na niya ang mga alaga nitong kalabaw na puspos ng kanilang kapangyarihan. Ayon sa kanya, ultimo ang mga kalabaw na pagmamay-ari ng mga kadugo nila, kumakain din ng karne ng tao. May mga ipinapainom din sila roong likido na siya namang nagbibigay ng lakas at tibay ng katawan nito. At dahil sa bilis ng pagtakbo ng kanilang mga sinakyan, bago pa man sumapit ang 9:00 ng gabi, abot tanaw na nila ang kampo ng mga Hapon. Bale, 6 lang sila roong pumunta, tapos yung 4 niyang kasama, nagpaiwan sa daan na gagamitin nila sa pagtakas. Yung isa namang natira, bumuntot sa kanyang likod, bitbit ang mga gamit para makatagos sa mga barikadang ginawa ng mga ito. Mabuti na lang talaga, likas sa kanilang pagiging mabilis, kaya hindi nila alintana ang haba ng patag na kanilang ginapang. Pagdating naman nila sa gilid ng kuta, agad na binuksan ng kasama niya ang bakod at tahimik yung doong nagmanman. Paglakad naman ni Gorgonyo papalapit, nakita niya ang iilang mga Hapon na abala sa pag-aayos ng kanilang mga sandata. Yung iba, paalis na rin sa kampo, kaya ang ginawa niya, hinayaan na muna ang mga itong makalayo. Hindi nagtagal, nang mapansin niyang kokonti na lamang ang grupong naroon, dito na siya nagsimulang magbigay ng hudyat sa 4 niyang kasamahang naghihintay mula sa malayo. Pagsilay naman ito sa kanyang senyas, agad naman yung gumawa ng ritual upang palabasin ang mga nilalang na kanilang dinala. Pawang grupo ng mga tikbalang ang nalaso nila. Kaya nung nakita ito ng mga Hapon, agad naman itong naalarma. Sa isang iglap, agad yung nagkubli sa mga barikada habang walang patid na pinagbababarel ang mga nilalang na kanilang nakita. Subalit lingid sa kaalaman ng mga ito, isang ilusyon lamang ang pinapaputokan nila. Maya-maya pa, nang maubusan naman yon ng mga bala, dito na nagsimulang pumasok ang kasama niya. Habang pinapatay nito ang mga sundalo, nagpatuloy lang naman siya sa paglalakad hanggang sa marating na niya ang kinaroroonan ng commander. Pagsilay naman niya rito, nadatnan niya yung nakatayo sa labas ng kubo, kasama ang 3 nitong opisyal na armado ng mga baril at espada. Sa estado ng mga ito, alam ni Gorgonyo na hindi yun basta-basta, kung kaya't lumapit siya roon ng may pag-iingat. Noong una, sinubukan pa siyang kausapin ng commander, pero hindi niya na ito sinagot pa. Sa sobrang dami kasi ng pinagdaanan niya, hindi na mahalaga kung marunong itong gumamit ng lengguwahe nila. Sa halip,
Nang magkaroon na siya ng pagkakataong sumugod, agad naman niyang sinunggaban ng isa sa mga ito hanggang sa magkagulo na sa paligid. Pagbaon naman ng kanyang kuko sa isa sa mga opisyal, buong puwersa niya itong kinaladkad papalayo, at nung makalapit na sila sa malaking puno ng mangga, walang patid niya yun dung ibinalibag hanggang sa sumuka na ito ng dugo. Di pa siya nakontento. Nilapa niya ang leeg nito bago niya ito tuluyang dinali. Matapos naman niyang mapaslang ang isa, doon na siya unti-unting nagpalit anyo habang kinukuha ang hawak nitong espada. Pagbaling naman niya ng paningin sa kinaroroonan ng opisyal, matapang niya ritong ipinakita ang wangis na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga pangkaraniwang tao. Takang-taka man ito buhat sa pagpapalit niya ng anyo, di na ito naging mahalaga para kay Gorgonyo. Sa pagtama naman ng liwanag ng buwan sa kanyang katawan, mas lalong naging malinaw sa mga ito ang kanyang wangis. Bakas man sa kanilang mukha ang matinding takot at pagkabahala, alam niyang hindi ito basta-bastang matitinag at aatras. Makalipas pa ang ilang minuto, napangisi lang naman siya habang hinuhugot sa sisidla ng nakuha niyang espada. Pagtitig naman niya sa kinaroroonan ng opisyal, agad naman siyang kumilos dahilan para pansamantalang mawala siya sa paningin nito. Pagsilay naman ng Hapon sa kanilang likuran, nakita nila si Gorgonyo na nakatayo habang nakatarak sa likod ng opisyal nito ang hawak niyang armas. Paghugot naman niya rito, agad naman yung napasubasob sa lupa kasabay ng walang patid niyang pag-unday ng taga sa isa pang kasama nitong gulat na gulat sa kanyang mga nakita. Dala ng takot at kawalan ng abilidad na makapag-isip ng diretsyo, namatay din ang opisyal sa kanyang kamay. Hindi nagtagal, nang ang commander na lang ang natira. Dito na siya walang patid na pinaputukan ng matataas na kalibre ng armas. Ngunit lahat ng balang tumama sa kanya, hindi naging sapat para masaktan siya. Sa halip parang tumama lang ito sa bakal. Bagaman bumaon, hindi ito tumagos. Nang mapagtanto naman yon ng commander, nagdesisyon nitong labanan siya ng mano-mano. Malakas kasi ang kutob nito na ang tanging kahinaan niya ay yung espada nilang dala. Pagsilay naman niya sa ginawa ng dayuhan, agad naman niya itong pinagbigyan. Nang magpang-abot na silang dalawa, walang patid niya itong sinapak bilang isa sa kanyang paraan ng pamamarusa. Ayon kay Gorgonyo, na sa sobrang lakas ng puwersang pinapakawalan niya, mabilis na nadudurog ang mga buto nito. Hindi nagtagal, unti-unti na lamang itong napaatras habang pinakikiramdaman ng mabilis na panghihina ng kanyang katawan. Nagsimula na ring umagos sa bunganga nito ang malapot na dugo kasabay ng kusa niyang pagbitaw sa kanyang armas. Pagsilay naman niya sa ginawa ng commander, agad naman niyang binitawan ang hawak niyang sandata. Kampante na rin niya itong nilapitan, kaya nung magkaharap na sila, walang awa niya itong kinaladkad habang nakahawak sa buhok nito. Bagaman sugatan na ang commander, pilit pa rin itong nagpupumiglas hanggang sa nakarinig na ito ng malalakas na putok mula sa gubat kung saan nagtatago ang angkan nila Gorgonyo. Pagdating naman nilang dalawa sa kinaroroonan ng kanyang kasama, nasipat niya itong nakaupo sa labi ng mga Hapon, abala sa pagkakain ng puso na kanyang tinipon. Aba, Gorgonyo, dinakip mo nga ng buhay. Kung ako yan, ulo lang ang iuuwi ko. O ano? Anong balak mo sa matandang inutil na yan? Ihaharap mo ba siya sa ating lahi? O papaslangin mo siya rito? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot. Wala akong balak na iuwi ito ng buhay. Hindi ba gusto mong makatikim ng dayuhang mas mataas ang katungkulan? O heto, ikaw na ang bahala sa kanya. Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, bigla naman itong umalulong, dala ng matinding tuwa. Matapos nun, mabilis itong lumapit sa kanyang nadakip, sabay kaladkad dito, patungo sa labi ng mga dayuhang kanyang napatay. Upang masiguro namang hindi ito makakalaban,
Tinalian niya ng lubid ang kamay at binti nito, tapos ginapos niya yon sa gulong ng karo. Bale, nakaupo noon ang commander, kaya kahit anong gawin nito, huli na ang lahat para sa kanya. Sa sobrang galit naman ng kasama ni Gorgonio, sinimulan nitong kainin ng buhay ang hapon. Una nitong ginawa ay ang pagbutas ng tiyan nito gamit ang matatalas nitong kuko. Pagkatapos dahan-dahan niyang inilabas ang laman loob nito habang masaya itong nilalantakan. Buhay na buhay pa noon ang hapon, kaya labis ang sakit na naidulot nito sa kanya. Para naman hindi ito basta-bastang bawian ng buhay, iniwasan niya ang mahalaga nitong sistema, kagaya ng baga, puso at iba pa. Di pa yun nakontento. Sinimulan din niyang lapain ang mga laman nito sa binti hanggang sa lumitaw na ang buto. Literal na hiniwalay ng kasama niyang yon ang buto sa laman ng commander. Pagkatapos naman ng ilang minutong kalbaryo, pumanaw na rin ito dahil sa dami ng komplikasyon. Nang mapansin naman nilang hindi na ito humihinga, dito na napilitan ng kanyang kasama na kainin ang puso at baga nito. Pinugutan na rin niya yon ng ulo bago sila roon tuluyang umalis. Pagpatak naman ng hating gabi, habang papalapit sila ng pugad, mas lalo namang lumalakas ang palitan ng putok ng magkabilang panig. Dahil sa kanilang narinig, napagtanto nilang patuloy pa ring nakikipaglaban ng mga gerilya sa mga hapong nais pumasok sa teritoryo nila. Nang maunawaan naman ng kanyang grupo ang nangyayari, nagmamadali naman silang pumunta sa lugar ng labanan para ibigay ang isang pinakamahalagang mensahe. Maya-maya pa, pagdating naman nila, agad naman niyang inutusan ng kanyang kasama na ibato ang ulo patungo sa lokasyon ng kalaban nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakangiti naman yung tumango habang kampanting tumatayo. Paglakad nito ng bahagya mula sa pinagtataguan ng mga gerilya, agad naman itong ibinato ang ulo, sabay sigaw ng tungkol sa pagkakakilanlan nito. Dahil sa ginawa ng nilalang, pansamantalang naantala ang pakikipaglaban ng mga Hapon. Pagsilay naman nila sa ulong bumagsak, lahat sila nakaramdam ng matinding takot sa katawan. Sa halip di na magpatuloy sa ginagawa nilang pagsalakay, napilitan na yung umatras. Nang mamoy naman ng mga kadugo nila ang takot sa kalooban ng mga ito, dito na sila nagsimulang sumugod. Walang patid nilang inatake ang mga Hapon hanggang sa tuluyan na nila itong nalipol. Matapos nun, pansamantalang binalot ng katahimikan ang buong lugar. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman ng mga gerilya ang kanilang naging tagumpay, masaya naman yung nagdiwang sa pamamagitan ng pagpapaputok ng kanilang mga armas. Sa kasagsagan ng pagdiriwang, nagtipon-tipon na rin ang lahat ng mga kauri niya upang mapag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Si Gorgonio noon, masaya namang inilahad sa lahat ang tagumpay ng kanilang lakad. Dagdag pa niya na, dahil sa lakas at kakayahan nila, walang sino man sa mga ito ang nakapantay sa kanilang kapangyarihan. Nang marinig naman yun ng kanyang lolo, napahawak lang naman ito sa kanyang balikat habang seryosong nagwiwika. Ngayon na po, naunawa mo na ang pinagkaiba natin sa mga tao. Mapalad ang mga rebeldeng ito sapagkat meron silang puwersang nakukuha mula sa ating hanay. Gayunpaman, hindi na tayo dapat makialam sa mga digmaan sa ibang lugar. Hanggat hindi nila tayo sinasalakay, mananatili tayong tahimik. Ang nangyari ngayong gabi, naway magsilbing babala sa lahat. Matapos naman itong makapagwika, agad naman nilang tinipon ang lahat ng mga bangkay. Kagaya ng nakagawian, kinuha nila ang masasarap na parte ng tao na siyang pangunahing paborito ng karamihan. Nang malikom na nila ito, doon na nila sinimula ng pagkuha ng karne ng lahat ng mga nasawi. Sa kabuuan, halos 1 kubo ng karne ng tao ang kanilang nakuha.
Ang mga labi naman ng mga pumanaw, ibinuo nila sa ukang ilang oras lang nilang hinukay. Wala rin silang iniwang marka nang sa gayoy sa paglipas ng panahon, hindi na ito matunto ng mga tao. Nang may sakatuparan na nila ang kanilang nais, dito na sila isa-isang bumalik sa kanilang pugad. Ang mga gerilya naman, umakyat na rin ang bundok para bumalik sa kanilang mga kuta. Sa loob ng 3 araw na pamamahinga, napansin niya ang kapayapaan sa baryo. Kapayapaang magmula nang mapadpad siya rito, hindi niya pa naranasan. Sa totoo lang, gustong-gusto na noong umuwi ni Gorgonio sa kanila pero pilit pa rin siyang naghihintay ng kasagutan ukol sa lunas ng kanyang kapatid. Subalit sa kasamaang palad, walang kahit na anong lunas ang nakaalis ng sumpa ng maskara. Nang mapagtanto naman yon ng lolo niya, ito na rin mismo ang nagtapat sa kanya ng katotohanang masakit pakinggan. Ayon dito, hindi nagagaling ang kanyang kapatid. Kung pipilitin din nilang alisin ang maskara, hindi posibleng bawian lang din yon ng buhay. Dagdag pa nito na, parehas naman silang hindi normal, kaya wala nang dahilan pa para ibalik niya ito sa dati. Mariin din itong inilahad. Wala pang nilalang sa mundo ang nakagapi sa kamatayan. Madaya pwede pa, pero ang matalo ito, hindi na yun kapani-paniwala. Nabanggit din ito sa kanya na habang buhay naman silang magsasama, kaya wala naman itong pagkakaiba. Matapos naman yung marinig ni Gorgonio, nagdesisyon na siyang umuwi sa kanila. Upang masiguro naman ang kanyang kaligtasan, sumama ang mag-asawa sa kanila. Ang rason ng mga ito, gusto nilang makita ang kanilang anak na matagal na panahon nang nawalay sa kanila. Ang kaso lang, nung makabalik na sila sa Agoncillo, nalaman nilang hindi pa pala doon tapos ang giyera. Para naman makatulong, kabilang siya sa mga taong nakipagbaka para sa kalayaan ng bawat isa. Matagal-tagal din ang inabot ng pakikipaglaban nila, pero sa bandang huli nagawa nilang magwagi. Dumaan pa ang ilang taon, tuluyan na ring nagapi ang mga Hapon. Nagwakas na rin ang ikalawang digmaan, kasabay ng unti-unting pagbalik ng balanse ng mundo. Dahil sa tindi ng mga nangyari, walang kahit na sino ang nakaalala ukol sa naging tulong ng mga nilalang. Sinasabi ng iba, kaya lumaganap ang kwento ukol dito ay dahil sa mga taktika ng mga banyaga. Ngunit para kay Gorgonio at sa kanyang pamilya na saksi sa lahat ng mga nangyari, alam nilang hindi yun totoo. Magpahanggang sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang henerasyon ng kanilang angkan, kung saan minsan naging bantog ang mga ito na tinatawag nilang mga berdugo noong panahon ng mga Hapon.